Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ng DZGB may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwala. Umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya. Tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na. Henry Maceda, VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Uya na, pakinggan mo na. Ang hapon ni VP Henry Maceda. Mga tugang, good morning po sa Indog Boss. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Makahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuhanan sarong isyu malinawan asin ang sarong problema masolusyonan. Ini ang hapot, mga tugang sa DZGB Radio. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa manaparte kan mundo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Sa inyong programang Anhapot sa DZGB. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, nasa linya po ang dagdag na report kasabay si Karen Ala. Hali po dyan sa luwas. Karen, good morning Karen. Yes, good morning, VP Henry. Matapos ang komprehensibong pagsusoy sa saindang marahay na serbisyo sa mga kabataan asin komunidad, tinarawan nin mga rekognisyon an mga opisyalis kan sanggunian kabataan asin mga youth sector representative sa ginibong ibalong youth awards kasubanggi kan LGU Legazpi. Ang recognition na iyan tabibitan sa mga SK asin youth leader. Uminag iyan sa proseso kan nominasyon kan mga entry sa kada ngaranan niya tung award. Sagpod na tinukawan ini kan screening committee. Hali sa civil service, DILG,
National Youth Commission, Legazpi Youth Development Office asin si Councilor Charlton Lahara, tanganing huguton ang mga finalists. Ang minaran ng VP Henry na most outstanding SK chairperson sa Legazpi City, iyo si Honorable Angela A. Serrano, kan Barangay 62 Humapon. And most outstanding SK secretary naman sa Legazpi, iyo si Honorable Andy M. Ubido, kan Barangay 68 San Francisco. And most outstanding youth organization, iyo an Albay Young Farmers Organizations Incorporated. And most outstanding SK Council, iyo an Barangay 62 Humapon. And most outstanding youth organization president, iyo si Albay Young Farmers Organization President Joshua Carl Barcelon. The highest distinction naman di Henry, most outstanding is SK Council and Youth Organization kan Barangay 57 Dapdap, yaon man an Albay Young Farmers Incorporated kan Barangay Estanza, asin ang Sitio Tico-Tico Youth Organization kan Barangay Humapon. And most outstanding youth project or program, inaward iyan sa Edible Landscaping sa Albay Project kan Albay Young Farmers Organization. And most outstanding fundraising program, inaward naman iyan sa Agapay Albay Corporate Social Responsibility kan Albay Young Farmers Organization. And most outstanding youth ICT initiative program, iyo ang Tico-Tico Youth Digital Governance and Information Management System kan Sitio Tico-Tico kan Humapon. And most outstanding skills development program, inaward nila iyan sa Edible Landscaping sa Albay kan Albay Young Farmers Organization. Sa order of Hanjong D. Henry, most outstanding peace building and advocacy program, inaward naman iyan sa Albay Young Farmers Organization na ang titulo kang programa, Maria ang Albayana para sa rural improvement at agrikultura. And most outstanding sports and wellness program, iyo ang TAG Rugby for Youth Development kan Barangay 62 kan Humapon. And most outstanding environmental protection program, iyo ang environmental protection program kan Sanggunian Kabataan kan Barangay 51 Buyuan. And most outstanding youth health and adolescent initiative, inaward iyan sa HIV Seminar Raising Awareness Program kan Barangay 62 kan Humapon. And most outstanding youth culture and arts initiative, inaward iyan sa sama-samang tinig ng mga aktor na gumagalaw sa entablado kan SK Council kan Barangay Dapdap. And most outstanding youth social inclusion and equity program, inaward naman iyan sa Persons with Disabilities Out of School Youth Program and Barangay Children's Organization Strengthening kan Barangay 55 Estanza. And most outstanding youth agriculture and food security program, inaward na naman iyan sa Albay Young Farmers Organization dahil sa saindang Edible Landscaping sa Albay. And Global Youth Engagement Award, inaward iyan kay Art D. Atos na Young Men's Christian Association of Albay President. And most outstanding youth organization President D. Henry, iyo si Joshua Barcelon kan Albay Young Farmers Incorporated. Ayan, VP Henry, and sa mga finalists, kasubanggi sa Ginibong Ibalong Youth Award, sa ining recognition, VP Henry, pinagbasaran, susog sa consistent nindang mga programa sa komunidad na talagang nanginabang kitultol sa mga kabataan sa barangay asin sa mga tao sa komunidad.
Bako puro paliga, kundi iyo ini bitan sa mga nag-aragad si Kondo sa syudad na ginamit ng gad sa marhay na paagi asin programa. Siring ka ini mga proyekto nila na talagang long-term na tabang sa mga tao. Aha. Bako so panandalian sa ng urugmahan, asin iyan bitan ni sabi ka nga ni, i-review ng gad iyan. Dan Civil Service Commission, Aha. DILG, National Youth Commission, Legazpi City Youth Development Office, asin ni Councilor Charlton Lahara. Okay, very good man ha. Congratulations sa gabos na mga paano ang tabi siya, ano yan, Karen pinili? Ang sistema, May Henry, konsa, may mga criteria man ngayon sa pagpili. Paano pinili? ang sistema, to Legazpi City Youth Development Office, nag-open ki nomination. Okay. Ang sigibun kan mga SK Council kan 70 barangay kan Legazpi, masubmit ka si entry sa kada ining mga award. Halimbawa ngayon ining Outstanding Youth Project Program. Yan. Halimbawa ngayon ang barangay mo, o ano Oo. ang programa mo sa mga youth na talagang sa ining mo, maray. I-descend mo ang detail sa sarong dokumento kung saan mapresentar ka si rationally, papagayunan mo ang explanation mo dyan kung nata deserving ining apo doon na most outstanding na yung youth program. Aha. Asin iyan, igwa ki kumbaga bitan criteria o pag-aadal ka iyan man ang civil service ining mga screening committee kung tinano ninda yan. Actually, Henry, di na akan inaputa kung tinano ini, gabos nga ya actually, mga magayon so, mga entry, Aha. gabos nga ya matitibay, kaya nagdipisilan nga ya kami, pero ang pinagbasaran ninda talaga di Henry, so talagang consistent na nanginabang sa mga tao sa barangay, lalo sa mga nasa youth sector. Okay, okay. Maayos man na. So mga kwando tabi Karen, so mga SK na may performance, may kinaraman sa environment baga. Purad mo na tabi sa ko so mga pangaran buda sa awards ta. I-feature ta naman sa kaya. Sige, Bitan. I-feature ta Ikot naman sa sa kaya kulungan. program or any awards in the na connection may sa hiling mo may connection tabi sa environment, ha? Roger po. Kwanta daw, linga daw tayo feature na tabi sa kaya. Yo. Okay? Dibdib ka man dining President kan Albayan Farmers, ikontak ko na sa Basta, dayan ka po, pwede. suratan ta eh. Ta-schedule ko sinda kung anong aldaw, sinda pwedeng mag-guestig di sa programa Tangkaya sa kada Sabado, alas 12 sinapon. Yo. Roger on the tabi, Bitan. Opo, okay. Sa ginaran, Ay, ang ano na-receive naglalaban- pala ninda, Karen? Ano na-receive? Ano, Bitan, eh? Ano pala na-receive ninda? Laki, igwa ini ki, di ko aram Bitan, kung igwa ini ki cash prize na Oo. pinag-tao, pero ang malino sa kuya, igwa ini ki plaki, Oo. igwa ini ki dakula pa na Oo. itigtao na plaki sa inda. Okay. Bali Bitan Rick, ang mga naglalaban pala na barangay base sa obserbasyon ta, iyo ang SK Puro, SK kan Istansa, SK kan Dapdap, asinan SK kan Barangay Humapon. Yan apat ha, naglalaban para sa ano? Naglaban ini para digdi sa Ibalong Gift Awards Ayun. kung saan sinda sa mga nominees na talagang nag-submit yung mga marhay na programa. Kaya nakulang challenge inibitan sa iba out of 70 barangay Ayun. apat ng mga SK Council. Oho. Okay, congratulations ha sa Gabos ano. Yes. Mga aramon mga arog ka na mga awardees. Iyan ang mga dapat na sabi nga ni pangarugan. Ang mga SK bagangon yan, ang iba bako man Gabos, ang nagkaperangon yan, pigahanap kan mga kababayan ninda ang performance. Oo. Ngunyan di ba? Dahil man ki performance. Di ba? Okay? Kaya iyan ang mga natawan ng pag midbid, mog makita na sila nagtatrabaho bilang mga SK officials. Dapat Yes, gad kan we can. gibuhon iyan na province-wide ano. Oo. Baka pwedeng adapt iyan kan provincial Youth. ano yan, Youth Development Office. Rigo-rigo naman kan sa raron doon. Last year. Ikaw very naman last year sinda kan ito. recognition para dyan. Ta, very active si Rondon. Kwan man ini, progressive mind man ini, minded man ini. May gusto man na lalaki ni. Kaya may malikot man ang isip niya, mag-isip sa mga kababayan para sa mga kaubenisan. Okay? Correct. Aha. Yan, Henry, ang tagagus ng pag-agtabay sa mga major activities sa Libalang Festival, Karen, DCGB News. Salamat Karen sa report.
Hali po dyan mga tugang sa luwas. May kinarawan po dyan sa awards Kasubanggi sa Ibalong Festival. Yan. Alright. Tuloy-tuloy tayo. Mga tugang, sandali lang muna. May kukumustahon palan ako. Hanggang ngunyan, wala pa payout sa social pension. Ano na iyan? Sisay nga nila Karen. Alam ko na, balikan ko si Karen na. Alam ko na, balikin daw tabi Karen si Karen, balikan mo nga si Madam Nelia. Maski di mo na pag-interview, i-interview mo na lang, pag-live ha, nandali lang. Pigapo na, Karen, niya si Karen, pigapo na ko, Karen, ako ta pigapo dan ko eh. Baba mo daw tabi Karen. Balikin daw si Ma'am Nelia Valladolid. Ara mo may point so nagapun sa kuya kaso Karen. Yes, Balikin daw si Ma'am Nelia tabi. Maski day mo na ipag-live sa ko. Interview apo ta daw kuno arin marilis sa social pension kang city. Roger, Sutuga baga sa tuya as soon as possible da di ba? Di ba na daw tabi kung ano rin. Tagari may point pa so nagapun sa tuya kaso hapon na dapat ko ta harayo mapigo proseso na ang papeles, di ba? Iyo baga. Kaya kan ngani na day madelay kimaray. Ta siyempre iyan na programa nga may fundo iyan susog sa national na nasusog iyan sa annual budget kan syudad. May naka-allocate yan. Kung sabihin, may budget allocation yan. Kung sabihin, pag pinroseso mo lang kung paano mo magamit ito. Yo. Apo, VP. Sige, dumadan daw niyan. Ha? Roger, tabi. Hain ka ngunyan. Paduma na. Sayin ka ngani ngunyan. Paduma na. Pali na sa arong. Anyway, madali ka sa dining. Unay na, tig-apunan ko na si Ma'am Nelia. Dahil ka mo pag-apunan, personalon mo. Aha. Okay? O sige, bye-bye. Nom. Kung nata. Inaman ko na mo nakikapi na, Juan. So the best. The best. Dito ka Junior na sabutan Junior. Saka mga yan na. Maura na eh. Okay, magkape-kape talaga. So, ako ba, naman ako nagkaparakape. Ginit lang na kape. Ang tama sa tula ko yun. Angel Mustanza po, nasa linya. Angel, good morning, Angel. Inom muna, bibigay kape. Ay, gano'n gusto ko talaga. Ay, namin kape. Dito na naman kayo makadangog. Ano, no? Dito na naman kayo makadangog. Kaya gusto ko talaga, Anyways, VP Henry, sa mga dugang sa pang bareta. Gusto ko magparaulok sa nangunyan daw. Gusto ko Tama yan, VP. Tama yan. Takaso hapon, may nag-apot sa kuya sa ICR. Kung ang buhok mo daan, nagsusubo na. Gano'n yung nagtubo talaga ang buko. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Si Jasmine nga ni, pag yung news kami ni Jasmine, pagkaparahiling yan, gano'n nga pagkaparahiling man monitor. Di ba gusto ko nakailing kig siya? Masupog man sa pagparahilingon niya. Maray, VP. Taday pa man Taba. bilang ni. Baka masabi ka, nagwapon dyan sa kuya. Kaya pagkaparahiling niya sa monitor. Nagparahiling yung monitor. Sir, gano'n nga, nagtubo ko yung buhok mo Naghihibog. Nag-iibog na Paano nga ako? Dahil pa naguntingan. Regards sa po VPNJ ni Fred Chicken. Si Danny. Kumusta kanya kahapon. Good morning, tabi amigong Danny Garcia. Fried Chicken. Yan, alright? Sige. Sige, tabi. Anyways, VP. At ikaw, sana ang pag-asa ko talaga. Alam, may suga ko sa imo ngunyan. Day, ano? Wala po. Wala akong sagot sa Nag-antay inyo. ako ng feedback po ng DSWD patungkol po sa uplift. Oo nga pala. Okay, go. Anyways, VP Henry, sa mga dugang tapang bareta at kumpiyansa ang Department of Health Bicol Center for Health Development, ang akan na rehiyon VP Henry na mabakunahan na kontra sa tigdas sa sinrobela ang 95% ka na sobra sa 600,000 na mga aki na may edad anom sa 59 bulan sa nagpapadag na Miso Rubella Supplemental Immunization Activity o MRCA.
Kung kay DOH Bicol, CHD Assistant Regional Director Joel Benaventura, ang Sekreto VP Henry kan rehiyon iyo ang pagtatabangan kan gabos sa sektor, bako sa nakan gobyerno, mga civil society, organisasyon, at sin iba pa para mas mapahiwas ang informasyon sa nasabing pagbabakuna sa nasabing aktibidad. Dahil lang taday man kaya VP Henry kan DOH sana, maging kan mga city health offices, ang mga RHU, kung sila sana naghihiro. Sinabi na Benaventura na kanakalis na SIP kan 2023 at kan rehiyon ana sa 80% kung tiwala man siya na magpapadagos o magtuloy-tuloy ang nasabing inisyatibo VP Henry tanganing maabot man ang 95% ang target kan Bicol Region. Namagunta tabi VP Henry ang pahayag ni ARD Benaventura. Yeah, so yung secret dito sa Bicol, syempre talaga yung nakita ko dito yung tulong-tulong lahat talaga. Hindi lang gobyerno, pero pati yung mga private sector, yung mga civil society, at lahat po talagang nakita ko sa komunidad tulong-tulong. Kasi po talagang hindi magagawa ng DOH lamang yon or ng PHO or ng CHO. Lahat po talaga nagsama-sama para po iangat yung ating mga numero. Opo. ARD, confident ba tayo na maabot natin since supplemental na po itong ginagawa natin? Opo, sana po, pero base doon sa huling supplemental immunization noong 2023, ang ating datos ay naka 80% lamang tayo. So, sana po magtuloy-tuloy talaga, pero sabi nga kanina ni Doktora, magandang panimula po ito, and susubukan natin, we'll try our best para po talagang ma-achieve natin yung 95% na coverage dito sa buong Bicol. So yan VP Henry, and sa pinaka-ultimong datos kan May DOH katapat si Bicol, may katapat si Dr. Monray. ay, di mo pa VP Henry na iling sa Regional Director. Regional Director. Gary, Oo. pag nag-iriban si Dr. Monray, yan si ARD. Gary, full house? ARD VP. ARD? Opo. Pag nag-iribahanan si Dr. Monray, yan si ARD. Yes. Si ARD Pag tumindugan sa ring Benaventura. lugar, Gary, buhay ang Department of Health Bicol? Walang VP, walang tapon VP Henry. Walang I tapos, assure saka you. parang walang, ang saya. Mukhang ang saya-saya nila pag nagsama-sama sila. Oo. Di ba? Hindi nagkakalayo VP Henry ang mga mukha. At pati ang mga, kung paano magtaram, paano ang energy, di ba? Yes. Paano ang energy. Di ko pa na-meet ang si Director. Anong pangalan ng Director tang bago sa DOH? Director VP Henry, alat lang, i-scroll ko sa indang official Facebook page. Sa indang Lalaki? lalaki din VP Henry, bago. Gano'n na interview ni Doc gano'n na kauro na yan ni Joshua? Oo. Ako VP sa nakauron kay yan. Ika? So, igwadig din Bicol Summit. Oo. Digdi sa Legazpi City. Mukhang ang saya-saya nila. Hindi ko pa rin VP Henry na hanap sa pangalan Ako ka na lang na nahanap. Regional Director. Ako na lang, i-google ko na lang. New I-google mo na lang DOH. VP Henry. Tapos, supandok ninda VP Henry. Ano? Pandok Ayan, ninda, hanapon mukhang mo. ang saya-saya nila talaga. Si Director Voltaire Guadalupe. And VP Henry. Isend ko sa imo VP Henry so picture niya. Director Guadalupe. Ayan. Okay? Si Director Yes. Kampalan, sa ina, si Director Limpilio. Gari Central na Office na, di ba? sa... Pero Central Office na eh. Opo, Central Office na sinda VP Henry. Okay. So, ang pinaka-ultimo VP Henry na datos kan Department of Health Bicol, manungod man dyan sa nagpapadagos ng MRC, hali duman VP Henry sa sobra sa 647,000, nakapagbakuna naman sa VP Henry nin 47.27%, o sobra sa 305,000 na mga kakian, digdis sa Bicol Region. Okay. So, yan VP Henry, ang pangapunan Manila sa mga magurang asin guardian na pabakunahan ang sila mga aki, dahil kami titatakutan VP Henry na posibleng magkaigwanin measles outbreak. Iyan. Ano mo yan ng missiles nan? Duman ba ko? Sa US baga nakulong ka duman sa Middle East ngunyan? Yes po, Sa VP Iran, Henry. buda sa piparlugtok baga duman sa mga missiles. Naglalayog baga VP Henry. Tapos pag naglalayog, tapos pag may Pero- casualty, wala ka nag-aako.
Pero kidding aside dapat na kita magka-missiles may mga implikasyon sa pag-abot kang panahon. Okay? Yes, Sige, VP alright. Henry. So yan, VP Henry, ang mga dugang po informasyon hatod sa ang PYZ Enterprises din sa Barangay Orosite, Legazpi City, in Ramos Plaza, District. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy mga tugang mga balita. Nasa linyaman si Pading Al Armario sa oras na 14 na makalipas ang alas 8 ni Ang Naga. hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Pading Al. Ano ang latest? Go ahead. During Tuyong Big Challenge Oh, ang administrasyon ni Mayor Siam Ismail as in ang mga autoridad lalo ang PNP oh. sa mga Nangyaring insidente mga nangyari sa ating kapaligiran. lalo ining nangyaring robbery hold up Oh. dyan sa barangay Tula-Tula. Iyo pa di. Oo, okay. As in, bako sa yan, so sabing pagpasabog, dyan sa may atubangan kan, ulahan kan Estel, sa Legazpi area. Oo. Niyan, pagtubod kaniba, kung nga tata, nangyayari ang mga siring kaning insidente na tibad may nasa likodan na gustong pasupgan ang administrasyon ni Mayor Siam Ismail. Oh. Dangan ang PNP ko nakaka-receiving niya nin magayon na apresiasyon awards Oh. sa higher command kan PNP asin sa ibang mga organisasyon. Iyan bagay na yan. Iyo man yan ang feedback sa tuyang mo niyan. Oh. And may connection ka yan. Dako laman daw ining justifikasyon na dapat maimplementar ang ordinansa na magbabawal na sa pagsulog ng face mask sa paglaog sa mga establishmento de negosyo. Oho. Matatandaan na ipinasa rin ni City Councilor Charlton Lahara bilang chairman kan Committee on Public Safety sa Sangguniang Palunsod. Nag-alat na sa naman na may proseso yan ma-review sa Sangguniang Palawigan para sa implementasyon. Oo. Ordinansa yan, iyon na Ito pa rin ang ma-check. hold up. Baday mo naka-face mask, naka-full face helmet ito. gano'n man sana naka-face mask, pero kanta na, marami sa pandok. Latusunta ka dyan. Sa baga, Bagay na, doon man ang ganito sa ordinansa. So face mask yan. Pero di ba, naranduman mo ka ito, lingaw ko lang Garigo kita pa din sa Legazpi ordinansa na nagkapasunod para sa half face helmet. Naranduman mo ka ito? Panahon ito ni former City Councilor si Louie Chan. Si Louie Chan, ito Rolly Rosal. Si Louie Chan na nagpasar ka to. Yawan ako naman kan tigpasit Siya sa Sangguniang nagpasarta, siya Palunsod. ang Committee on Transportation guide ka ito, di ba? Sa kisikatan sa Pero transportation. confirm na igwa kita ki ordinansa ngunyan para sa half face helmet sa Legazpi, di ba? Ramdam ko yan. Panahon niya ni former City Councilor si Louie Chan. Oo. Half face mask sa sentro kan Legazpi. Iyan, baka pwedeng balikan ito pa di. Although, sa national law, dapat full face, di ba? Pero di man naka-specify duman kung ano. Basta ang importante, nailing ang pandok. Baka ito ang saro sa pwedeng adalan kung paano ito implementar gare sa syudad na kung hindi ka mas naglinimok-limok, naka-half face ka dapat. Nganing hiling ang pandok. Yeah. Tabi, di ba? Ano daw ito kung Tama pinag-adalan man. ito? Tama siya na ilingon ta sa record kan sa Sangguniang Palunsod kung existing man ang ganito. Pero aram ko talaga existing yan. Panahon ni former City Councilor si Louie Chan. Kaya siguro sarong bagay na konsiderarong giaray kan Sangguniang Palunsod para pag-adalan. Oo. And problema naman kan kung mag-hold up dumana sa bulod tabawal man sila sa sentro. Dahil kami kang padumanan. Nag-iisip mga matalion man bagaya, nag-aradal man Di ba? Hold up pero siyempre ang aram ko nag-iisip pa yan di, bago matira. Di ba, ang ordinansa,
ano ifikan sa buong Ligaspi? Ngani. Baka yun, sa buong Ligaspi ifikan. Pakikon mo Nararam pag ko nakakita ito. sa Sentro lang ito. Haputan daw ng secretary I-verify ta. secretary baga dyan, may gataman yan. Kung existing Yeah. ito namin o existing ito, tabaka itong pwedeng adalan kan lokal na gobyerno, buda kan PNP na ibalik ito, implementar ito, existing ito, at least lamang makatabang sa mga otoridad. Dakol ba kita mga CCTV, di ba? Ma-neutralize Yes. ang mga maraot na plano. Yes, oo. Ano din ba? Kundi, Ito sinabi mong anggulo kasubagon na may nag-iisip na baka may mga tawong nasa likodan para rauton ang presenting administrasyon. Tama, May mga tabi ko naisip din. nila Yan kung nga anong correction pa? feedback sa tuya. Oo. So, mga pag-iisip ka ni ba, nga tatarog kaan. Oo. Kung mo kaya award man permiso PNP, dako lang nakaka-appreciate ngunyan kan magayon na performance kan administrasyon, baka gusto sa napasubgan ang administrasyon na Mayor Ismail, kaya nangyayari ang mga siring kayan. Iyo. Siguro sa ron sa mga challenge sa otoridad, na-discoverihon iyan tabi na legasyon na yan. Takon talaga mapatunayan, di. Dako lang istorya yan, di ba? Dako lang bareta yan sa satuyang syudad. Iyo baga. Iga pa lang habang maray ang pigigibo kan administrasyon kan mga opisyal ta, iga pa lang kita nag-iisip para rauton ang araw ka na bagay. That remains to be confirmed kan satuyang mga otoridad, Your Honor. Yes, Your Honor. Allegation lang yan kan mga nag-i-receive manungod sa mga nangyari ngunyan digdi sa palibot. Yan importante, pag-iingat. Yan ang advice kan mga otoridad, advice kan mga opisyalis lokal ta. Yan ang mga dagdag pang follow-up digdi sa lawas. Alarmario, UCGB. Salamat pa rin sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang 20, bago po magabot ang alas 8 nin pagkaaga, ako sa ilingon nindo ha, narunduman ko, balikan itong half-face helmet na ito, John. Di ba? Naging kontrobersyal ang ka ito, pero na-approve ang syudad buda kan review kan sangon ng panlalawigan. Balikan itong half-face ordinance. Surang hold up baga, naka-full face, John. Kaya lang, ang kaito nga na-discuss ko ang kaito sa programa na ang ordinansa, pwede bang ang national law about mga tugang helmet, no? Pwede ba yan ikuan kan LGU, sorry for the term, circumvent, no? In a parang low profile na ordinansa, tanakabugtak baga sa national law, dapat helmet junior. Tako, may binakalaw kitong helmet na salbatan ng mahal na helmet kayo. Ang helmet dapat sumahal para maprotehiran ang payo mo. Pag tuminang ko andyan sa gapo, ang payo mo maprotehiran o sa semento. Tangani, dahil pwede ang helmet dyan na so baraton sana na pag tuminang ko, pasa man ang helmet mo. May problema ka, di ba ka, Junior? Dapat so helmet na mahal para maprotehiran ang buhay. Hello? Hello, Vicky. Yeah, good morning. Tama, itong sabi mo, igwa talagang half-face helmet ordinance. Iya, oo. Rumdum ko yan kasi kaito, nagbakal ako kay half-face dahil dyan. Inyan. Iyan pagkasabi ko pare. Oo. Ngunyan, idagdag na lang itong bawal magsuulog kay mga bonet o ano po dyan, balaklava. Inyan. Oo. Habang nagmumotor. Halimbawa nga baga naka-half-face ka, naka-balaklava ka. Yeah. Yung magrarili ka may bidan. Tama kami go. I-improve na lang ko ta ito. Bakong magibo kay ordinansa na bawal ang mga bonnet, ang mga face mask. Pero, paano man na ganitong naka-full face, di ba? Makuan maano ini, dapat i-amend pa rin, di ba? I-amend na lang. I-amend itong half-face ordinance na ito. Tapos, ibugtak iyan na nga, bawal, abang naka-half-face ka, bawal kang mag-bonnet, di ba? Yan, bawal mag-bonnet, bawal mag-face mask. Oo. Ang concern ko lang dyan, Bibi, paano kung halimbawa ang ibang lugar, bawal ang half face, unrequired din the full face, tapos mapanigaspi ka, madara ka naman. ang dara mo.
Mata baga. Lima nga kon taga-taga daraga ka di. Sa daraga di man karon kan ordinansa. Gibuho na lang na national law yan. Mao di ba? Garo arog na lang kaya. Kasi ang aram ko sa ibang lugar, bawal ang full face. Ang bawa tabi, magduman ka sa ining lugar, dumagite. Oo. Ang aram ko, bawal duman ang full face. Grabe ang motor duman. Iyo. Kung halimbawa tabi ang ligas pinagpupuon pa lang kayo sa motorsiklo, duman na dumagite. Grabe na ang motorsiklo duman. Yeah. Actually pare, may naduman ako na lugar sa ibang, saan ako nakaduman na nasyon na ang helmet talaga nila, hiling ang pandok. Lingaw ko lang kung sa inak ito eh. Oo. Kasi covered mo so safety kan rider, covered mo so security aspect kan lugar. Yeah. Hitting two birds with one stone. Diba? Yes. As long as ang half-face helmet na gamit mo, may standard. Yeah. Nagsusunod sa standard. Oh, bude ang half face na ang tabi. Dapat good quality man ang pre. Tanganin na pag nakatangko ka man yan, ay di magpasa. Bude yan, di ba may salming yan sa ampangan? Dapat bako yan sa salming na so ordinary. Sumaray na klaseng gari plastic na dahil napapasa. Igwang mga polycarbonate shield na impact resistant. May mga standards tabi kasi yan. Tapos, ang saro pang importante na i-insure, dapat pag nagsulog ka itong half-face helmet, dapat nakakaag ang chin strap mo. Yeah, correct. Para di magtalbo. Ito ang importante. Pero ako tabi ang hiling ko, kasi grabe baga ang crime mo niyan involving riding in tandem. Dapat national law yan na half-face helmet na lang ang gamitin. Ibawal na ang full-face helmet. Oo. Ay may reaction pala si Engineer Mer, Joker. Oo. Nadangog siya kasubago eh. Sabi niya, pag ako bagang ngeser, matagas ang payo. Hindi na mag-hil. Dahil na mag-hil. Matibay talaga si Engineer. Matagal na ba yung mga Bicolano? Hindi mag-helmet. Matagas pa lang dito tayo. So, uron taga sa bungaga. Okay. Salamat, Vigo. Iyon man lang tabi, VP. Yeah, thank you. Thank you so much. Alright, sige. Alright, sandali. Alright, Dio, so sabi ni Councilor Ian Makasinag, technically tabi ngaya day pwede i-supersede kang ordinance ang national law. Ayan na nasa isip ko kay ito. Kaya na-diskuter ko ang kay ito, Attorney Ian, hapot ko ang kay ito eh. Kung pwedeng i-supersede dyan, kundi nakalusot, na-review kan sangon ang panlawigan, na-approve yan, ordinance ang yan, sa Ciudad de Legazpi na dapat half-face helmet. Pero anday ko lang man nabasa, kung duman sa national law, sa paggamit kayo ng helmet, may specification duman ang helmet. Baka daiman, baka sinabing helmet sana, o di baka arugkaan ang luminosot. Hello, Kuya Nes, good morning. Hello, good morning. Yeah, okay. Dibisilon talaga mamidbid ang mga may planong mag-ibok krimen maski padakol na CCTV. Dahil sa yan na helmet, saro na yan. Tapos pagsulog pa face mask. Yan. Yan ko kung pwede pa sana bagang kuyan ang batas na tama itong half face. Yan, di pagtahuban. Maski naka half face na helmet, naka face mask, iyo manggiraray. Yes. Kaya ang yan dapat talaga mag-iisip man ang gobyerno, ang administrasyon kung ano ang gigibuho na day paggamiton kang kriminal ining batas na ini. Ang purpose ko ta maproteksyonan ang tao sa aksidente. Kundi ang pigigibulugod na proteksyonan so kriminal. Iyo totoo. Irony ang nangyari. Kung ako pa sana sa sentro nga ni dahil dapat na mag-helmet. Dahil man makapadalagang kimaray, buda nga mag-iringat man ang paramotor na ang ipapagod
Pag una ta may helmet din sinda, madulag sa indang nabangga. Ayaw pa na. Okay. Oo. Oo. Ko yan, sa lupa, naramdaman ko sa proposal ganito ni sa Marikina, si Bayani, Fernando. So, pag nakamotor ka, may chaliko ka na nakabugtag so plate number naman sa chaliko. Iyo baga sa likod Pati so kasunod nakasulog gani na nakatsali ko complete number mo. visible ang plate number. Yeah. Pati sa atubangan bugtag ang plate number an motor. Mga pwede ko tagibuhon na nganing di pag-abusuhon ang batas na maging dahilan kang kriminal para sila makadulag. Kung ang batas na lugudan magproteksyon sa kriminal ay iba na. Yeah. Okay. Sana dahil man mabasulso mga kandidato sa masunod na eleksyon na sabihin na pigdi-destabilize na ngunyan. So, baka tapon pa man mag-conclude ay magaro ki ebidensya. Correct. Baka kahakaman sana. Oo, kung okay. Yun ang pagbasulon. So, paano ngayon may eleksyon. Pero atapon man na mag-conclude ano ang ebidensya. Yeah, correct. Oh. Okay, sige tabi. Sige, thank you. Thank you so much mga tugang Kuya Nes Belga, di ba? Oh, sabi ni Dr. Glenn Esep, ako ngayon, pero akong naka-helmet, iyo man ang Dr. Glenn. Alright. Engineer Mer, madali lang Engineer Mer ha. Sabi, sa Republic Act mga tugang 11054, dahil makinakasabi ko anong klaseng helmet, ang nakabugtak lang digdi, standard helmet, ito mandatory use of motorcycle helmet. All motorcycle riders, including drivers and back riders, shall at all times wear standard protective motorcycle helmets while driving. Whether long or short drivers in any type of road, highway, standard protective motorcycle helmets are appropriate types of helmet for motorcycle riders that comply with the specification used by the Department of Trade and Industry. Yun pala nakasurat manangga. Dahil man sinabi kung full face o half face, basta susog duman sa standard mga tugang kan Department of Trade and Industry. Hello? Hello, sir. Good morning, Engineer. Good morning. Actually, yun ang itaram ko. Wala man talagang standard. Di pa rin kinakasurat kung full face o half face. Kaya nakalusot kayo, ordinansa sa syudad, di ba? Iyo po, sir. Ang naman kasi, ang problema naman, sir, kung ilingon mo sa sarong banda kang half face, may mga manufacturer mo niyang kang helmet naman na ang salamin tinted. Iyong mananggad, ano pare? Iyong mananggad, may color orange, may blue. Yan. Iyong mananggad because ang rason man ninda, protection man sa UV. Masulahon ngaya. Di na kitang padumanan. Usually, so, kaya ang mas tama ka. Siguro mas magayon na lang siguro kaya ang helmet ipa-rehistro man. Pwede. Di ba? Ang assume now, ang DTI ang nagpapasunod ka regulasyon sa standard kang quality kang helmet. Yes. Tapos i-rehistro, nakapangaran sa imo, may number ang helmet. Nakarehistro sa imo. Iyong mananggad, ano? Buda sa helmet guide pare, baka bugta kang sticker na yan sa plate number kang motor. Iyo baga. Pwede yan, ha? Pwede. Tanong ko yan kasi, sa sobrang tali kaya mo yan ka mga tao talaga, maski i-half face mo yan, talagang ka manggilong kinakatinted na salamin, sumangilan mahiling supando. Kita minatagal sa tali ka, di ba? Tapos ko yan, bigas sa pininda para ang purpose kang helmet para pag na-aksidente, di mapasa ang payo. Ibuhon mo lugod, ang tinampo mo, lubak-lubak, di makapalalang, hindi makasas. Bueno, matagas man mag-ampayo, sabi. Tabang pa sa turismo. Tabang pa yan sa turismo, taluay-luay ang dalagan mo, mahilig mo sa palibot mo anong yaon. Marayong kang advisor, pwede ka. Ma-appreciate mo. pero sa totoo talaga, wala man talaga specify na. Wala man ang Basta sinabi niya lang, standard. Susog sa quality standard kang DTI.
nakasurat digdi. Only that. The problem is that, maski gibuntang half-face yan, ang problema naman yan dyan, may na naman kay mga, may mga intervention. Yeah. Giniribo ang manufacturer. Yes. Manggila yun, mangyari. Kaya siguro dapat isipan talaga kimaray. Okay. Isipan kimaray. Very good. Salamat po. Thank you so much. Mga tugang Engineer Mercenario Legaspi sa tabing reaksyon. May kinaraman mga tugang dyan sa mga isyuta sa tuya tabing palibot. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Last call reaction natin. Sandali lang, Diyos, standby muna, ha? Hello? BP, Yeah, morning. garin mo gayon itong suggestion ni Sir Nes. At ni Kuya Nes, oo. Na dahil na lang mag-helmet, Oo, takon digdi man sana sa sentro, luway man sana. luway-luway, basta luway-luway sa nandalagan. Buda, mag-ingat man talaga at ikatama kung katangko ka. Iyo baga. Kung yan, imbis na helmet, magdara na lang kay plastic container ang mga driver. Anong purpose kang plastic container? Pansalukan utak. Pasamay. Tama ito sabi ni Engineer. Yeah, oo. Para mo baga BP ang Japan, kaitong pagkatapos kan Hiroshima bombing, Bagasinda, nag-create sila isang ministry na pinaka-powerful sa gabo sa Japan. It was called the Ministry of Industry. Minister of Industry? Oo. Under that, nag-create sila ki bureau. Ang bureau tabi is called the Bureau of Standards. Ayun, okay. Yung matinda pinuknan sa pag-rebuild kan Japan. Iyo, tibayon sindadi. Na sindaki gabos na standards para sa gabos na aspeto. Tama, magayon. Iyan ang wara sa Pilipinas. Kanya-kanyang standards. Okay, ito haluyong ko na yan propose kan may mga kahuron ako tungkol sa mga rescue. Sabi ko, paano magiging professional and rescue degree sa Albay na nating standard sa rescue? Yeah, tama. Kung arog sa US, may standards yan. So dapat talaga may standards na helmets. I'm wondering, ano ang standards kan helmet base duman sa DTI? Iyan baga, antik para tala may PS mark, may ICC marker, iyon man sana yan. Kasi mahiling mo may logo la, may parang sticker eh. Okay. Pero behind that sticker, ano ang standards? Okay. Diba? Kasi being a user of a helmet, dapat ara mo ang standards. May confidence ka duman sa tigagamit mong ekipa na ma-protection sa imo. Okay. So dapat talaga may standards yan. Okay. Salamat, Migo. Mabuhay. Kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Nasa linya mga tugang si Joshua Bino with PhilHealth. Joshua, good morning. Joshua? Naputol na si Joshua? Wala na. Alright, sige. Alright. Okay na, wala na? Di na si Joshua diretso? Wala na. Hello, Joshua? Hello? Saan ako nang bahala kay Ma'am Doreen? Sige, tabi, go ahead. Yes, Henry, good morning. Good morning. Sa mga panatabay. Sa dagdag niya itong balita, may patipon dito, Henry. So, PhilHealth Regional Office 5 sa mga media practitioners, the information officers, kan iba-ibang mga ahensyas kan gobyerno, as in iba pang mga organisasyon tabi dito, Henry, para ma-update kan mga latest na programa kan PhilHealth. Ibaan ko kunyan dito, Henry, an information officer kan PhilHealth Regional Office 5, si Ma'am Larry Ilagan, tayo talawanag sa tuya. Ano ang mangyayari? Ngunyan na bilog na baghapon and ano man ang update sa PhilHealth Digdi po, BP Henry, sa Bicol Region. Ma'am, si BP Henry po ng DCGD. Ma'am Larry, good morning. Hello, BP Henry. Good morning po sa iyo. Yes po. Good morning po, Ma'am Larry. Ano po ang katuyuhan kang pagtripon ngunyan na daw?
Ayan, ini po, VP Hen, taon-taon po inyong Gigibo, nakita po nakikipag-ulay sa tuyang mga media partners, at yun po sa mga information officers po, kang gabos na mga government agencies sa probinsya kang Albay. Kasi tiga value tabo baga Sir Henry na yung multiplying effect sa tuyang mga valued partners para po ma-disseminate ng maayos ang mga bagong polisiya po about sa PhilHealth. I see. Opo. So ano pong gari, saan po ma-focus ngunyan ang discussion tabi, Ma'am Larry? Yan, ang focus po, Sir Henry, yung gabos po na mga bagong polisiya na niluwas kang PhilHealth para po ma-avail kang sa tuyang mga members ang komprehensibo na pangangalaga po sa ilang salud. Ayun, very good yan. At least lamang, so kada ahin sa kan gobyerno, aram kan payo kung ano ang pwedeng maihira sa mga tao, mga pag-iriban nila, di ba? Plus yung mga taga-media. Opo. Yes po, tama po iyon, sir. Kasi ang gusto ta po, mas mapaharani ang serbisyo sa tuyang mga miyembro. Kaya naman po, importante po sa tuya na araminda ang sa indang mga benepisyo. Dahulod na baga po kaya, Sir Henry. Kaya himay-himayan po siya na aldaw para masabutan po siyang maray. Ayun, opo. Di ba ikuan, at anyo man ang ganda, no? Takon ka mo maikot sa kada opisina, medyo kwan pa yan. Medyo makonsumo pa sa oras with their PIOs. Sina nang pwedeng hapoton kan mga empleyado kan kapaninda empleyado, di ba? Kung ano mga benepisyo whatever na pwede nindang makuha sa pagitabi kang PhilHealth. Ano, Ma'am Larry? Opo. Although nagkakandak naman kita, Sir Henry, mga activities po na talagang tig-iikot sa inyong mga opisina. Kasi meron din po kita na mga peers, mga empleyado po kan sa indaong korporasyon na kung magtatao po sa PhilHealth na pwede nilang madumanan. Mas importante din po sa PhilHealth na dahul talaga po ang nakakaaram kasi mas dahula ang potential niyang disseminate po sa information. Opo. Buda ka mo baga, pwede man kamong imbitaran na maging speaker ka mo sa mga mga kumpanya ngayon, di ba? Mga opisina. Opo. Para maka-share ka mo kan information. Opo. Pinita po yan, Sir Gigibo. Ini po, saro lang pong paraan para i-check po kang PhilHealth kung kumusta na po sa implementasyon kan sa yung mga programa, lalong-lalo na po itong para sa preventive yung yakap. Para po mas sa availment possibilities po, mas mataasan ta po ang information sa yung mga member, mas favorable po ito sa PhilHealth. Kasi para po sa muya, Sir Henry, useless po ang sa muya mga passages kung di man siya na-avail kang sa yung mga members. Sa kapusta rin itong programa, Ma'am Larry, ang paboritong ko daw, iniyayakap, na warang stress ko kaan pag ako nayayakap eh. Kailan ka, sir, last na nayakap? Pagpagalon baga ako, sabi ko kay Agom, nga ako, pahingi ng PhilHealth. Anong PhilHealth? Ibang class. Sabi ko, yakap. Ibang klaseng yakap pala ang tiga-agad mo, sir. Darat sa pet. Automatic ang pag-avail. Warang apot-apot sir. Yan ang gusto sang luwas talaga, Sir Henry. Kasi kung ano po itong gusto tang warmth na nare-receive pag tiga ko po, yun din po ito ang mensahe kang programang yakap kang PhilHealth. Iya po. Okay, last na lang po, Ma'am Larry. Ano pong latest mo niya sa PhilHealth po? Ayan, so ngunyan pong taon, paigtinta po itong sa implementation kan sa tuyang yakap para po masigurado, Sir Henry, na gabos po kang mga Bicolano nakapalista na sa mga yakap accredited facilities. Ngunyan po, may programa po katang TIG launch, ngunyan na taon, nangapod po gamot, na importante pong nakarehistro kita sa yakap para po makapag-avail sa iya. So, hindi po sa gamot program ang TIG-accredit naman po, Sir Henry, is mga butika naman para po kapag si member may specific po siya naman sa 54 na medicines na pwede niyang ma-avail, matatawanan po siyang medicine as in, yaon po siya duman sa pribileyo na tigtatao po sa bawat miyembro na 20,000 na annual benefit limit para sa medicines. Again po, limited lang po ini 54 medicines
good for 20,000 pesos. Pero ini pong tigtataram ko na 20,000 di po sinda magsugod sa mga opisina, sin sa mga butika. Yeah. Kasi bako man po ni cash na tigtatao. Ang tinatao po siya sa pamamaraan po na credit po sa satuyang database. So, yun po sir, medyo mahabang proseso po. Kaya, importante talaga po na nakarehistro mo na sa Yakap para po maka-avail kang sa mga iba pang programa kang PhilHealth. Opo. Thank you po, Ma'am Mellery. Mabuhay pong PhilHealth. Apo, maraming salamat po sa opportunity. Tapos mabalas po sa inyo po. Okay. Joshua? Thank you, ma'am. All right, VP Henry. Si Ma'am Larry Ilagan kan PhilHealth dito. So yan pa, VP. Na mangyayari niya na bilog na maghapon. Joshua Bino, DCG. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Happy birthday po kay Heidi Maceda. Yan, ha. Primang Heidi Maceda dyan po sa Barangay San Roque. Happy birthday. Good morning sa mga taga San Roque, Legazpi City. Birthday ngunyan kan ni Heidi Maceda. Tugan po ni Ma'am Juliet, ni Primang Juliet Maceda. Happy birthday po. Good morning, mga taga San Roque, Legazpi City. Yan. Magandang morning, Tabi. Primang Heidi Maceda, biho na lang sa kaugayon. Good biho na lang. Iyo, okay. Nasa linya mga tugang si Ma'am Doreen Abilinde ng Fivox. Ma'am Doreen, si Henry Maceda po ito sa DCGB. Good morning po. Good morning po, Sir Henry. Good morning po sa mga tagapakinig po ng DCGB. Opo. Ma'am Doreen, on the air ka po sa tuyang programa. Paki-refresh daw po kami informasyon ta may naresibi kaming bareta, although na-report na kasabagon ni Joshua sa ibang detalye kay ni, na naglangkaw daw po so SO2 kang Fivox from 2,000 to 8,000. What happened po? Yes po. So, kanso Banggi po, kanso Banggi, nag-release po kita ng advisory sa Mayon Volcano na igwa po kitang notaran na pagtaas po kang emission kang sulfur dioxide na hali po sa Mayon. So, kang mga nakaagi po na aldaw, since nagbaba po kita nin alert level from alert level 3 to alert level 2 kang August 5. So, igwa po kitang average na 2,532 tons per day na emission kang sulfur dioxide. And kan suodma po naka-measure kita ning 8,393 tons per day, which is very high emission rate po siya sa kung hilingon tayong history kang emission kang Mayon Volcano. So, ini po na nagkaka-record lang kita ning arab kaning kataas na SO2 kapag may activity ang Mayon, no. So, arab po katong mga nakaaging bulan, nag-aabot po kitang 7,000 hanggang 13,000 po, di ba po? Opo. Ma'am Doreen, ano pong implikasyon kay ini pag-arog ka ng sitwasyon? May chance pong itasta sa alert level 3 Mayon? So, ang pwede pong maging implikasyon kani na may mga bago po kitang posibilidad na pwedeng renew, magkaiwang renewed na yung eruption ulit yung Mayon, no? Pwedeng may possibility ulit na mag-step up to alert level 3. Pero sa ngunyan po, hinihiling pa itong ibang mga parametro na binabantayan. So, sa ngunyan po, ang nahiling pa lang na igwang inflation is yung digdi sa northern side tsaka sa eastern side kang ngayon. So, dyan sa may parating Tabaco, Malilipot po in Santo Domingo side. Ayun. So, yan po yung may nahiling kitang inflation sa yung ground deformation, yung paglobo kang bulkan. But yung sa seismicity o yung mga nare-record ng mga volcano tectonic quakes, mga volcanic quakes na may kinalaman sa movement po kang magma sa shallow level. So, diiton po yung nare-record ta. So,
almost background nasa background level po kita, pati po yung real-time seismic energy release po kang bulkan. So Apo. nasa background level po 'yan. So sa ngunyan po ang ginigibo po kang FIVOX is continuous monitoring pa rin po. So everyday po kita ma-measure pa rin ng sulfur dioxide para po mabantayan tayo ni kung tuloy-tuloy po yung matataas na values na makuha sa mga masurunod na aldaw. Then most probably po pwede po talagang magkaigwan ng renewed na eruption yung ngayon. Ayun, opo. Sabi mo po kasabago, may nahiling ka mong gari inflation, buntis yung mayon, facing Santo Domingo, Malilipot and Tabaco area. May Tabaco City. Tabaco area, opo. Kung sabihin po, pag sinabing araw ka nahiling pa, ano kung sabihin tabi kan, Ma'am Doreen? So, ibig sabihin po, may nagtutulak po dyan na laba. Parang pressurized po. Pressurized po yung parte na yan. Kaya po, nagbabulge siya. Ayun, oo. So, Pero meaning, yung nahiling ka pong ground deformation is, pa lang naman, short-term trend pa lang naman. ayun, opo. Is that, baka man siya masyadong alarming na baka pumutok ang mayon, tabi, Araw ka ng sitwasyon? Sa pa lang, duwang parametro pa lang yung nahihilingan ta na na pwedeng mag-shift ini sa renewed eruptive activity ayun sa crater, pero sa yung ibang parametro po hindi pa siya nagsasabay o wala pa po kitang talagang nahihiling. Opo. May nare-record na po ako kami kaya ito ka nagko-cover sa ito kan mga panahon. Pag may mandadangog tabi ang term na low frequency quakes. Pag yaon ang low frequency quakes katong nadangog ang mayon talagang matuga siya nin medyo makusog-kusog. May nare-record po kamo kaning araw kay ni Madam o iba na ang term mo niya na pigagamit po nindo? Igwa po pa rin kitang low frequency. Mga nare-record na low frequency volcanic quake. Oo. Pero mga saraday po ini, ayun. Saka diit na lang po so mga nare-record ta. So mga low frequency volcanic quakes po kaya ibig sabihin kayan may shallow movement po or may movement po kang magma sa shallow levels kang ngayon. So sa ngunyan lalo na po sa may crater area. So sa ngunyan po yung mga nare-record ta po na low frequency volcanic quakes bako man siya itong sa crater na activity. Ayun. And talagang saraday lang tsaka pa saro-saro po talaga. I see. Opo. So nasa, kumbaga, pasok po siya sa alert level 2 which is yung inaabot na nga na moderate level of unrest. Opo, okay. So meaning po Ma'am Doreen, hanggang ngunyan, dahil pang indikasyon na itaas tatabi sa alert level 3. Wala pa po kitang indikasyon kasi nga yan po pa lang naman nag-pon pa lang po yan sa UDMA yung sa sulfur dioxide emission ng Halangkaw. Opo. So we will continuously monitor po yan. Opo. Ma'am Doreen, salamat na marahi unless po na may pangapudan ka mo from FIVOX tabi sa mga kababayan ta na yan po naka-estar sa palibot kan mayon. Go ahead tabi. Opo. So, we would like to remind po yung mga residents natin, yung public na harani po sa Mayon Volcano that we are still in alert level 2 or yung inapunta po na moderate level of unrest. So, ngayon po, may nahihiling kitang pwede na mga posibilidad po na magkaigwa ng renewed na eruptive unrest yung ngayon, pero hilingon ta pa po yan sekta yan sa mga masurunod na aldaw. But po, anytime po, pwede pa rin magkaroon ng mga PDCs, yung mga pyroclastic density currents, mga rockfall, and kahit nga po nasa background level or normal condition ng mayon, pwede po kita magkaigwa ng mga phreatic eruption na without warning po, nangyayari po yan sa any volcano around the world, yung mga phreatic eruptions. Opo, so, okay.
talagang doble ingat po kita, lalo na po ngunyan, mauran-uran na po. So, yung mga naka-star din po sa nahararani sa mga salong, mga river channels po na hali sa Mayon Volcano. So, dapat po maging vigilant din po kita. Apo, okay. Ma'am Doreen, salamat to na maray tabi ha. Ingat ka mo sa Feebox. Mabuhay po. Apo. Thank you po, Sir Henry, and sa DVB po. Thank you so much, mga tugang Doreen Abilende. Siya po ang saro sa mga residents, volcanologist. Diyan po, mga tugang sa Feebox. Mga tugang, oras natin ay 10 minutes bago po magabot ang alas 8 nin pagkaanga di po sa tuyang na programa sa DCGB. Para po duman sa mga may concern tabi sa tuyang mga tay. Ang Bicol baga kaantay katoy at tabing mga katoy. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan po ang kalusugan ng atay. Proper diet at exercise, meron ng Liver Aid Pro. Ngayon po, yan talaga, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro, ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrition para po sa mas malakas na protection. Ito pa ang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage sa liver cells. In AIDS and regeneration ng nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC, ang Liver Aid Pro hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama po ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in the leading drugstores nationwide, Silimarin Plus, multivitamin sa generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik anhapot, magalipas kan mga patalatas. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex.
Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi... Alright, Jomar, pasensya na tabi, Jomar. 1 minuto na lang, alas 9 na. Ha? Dumang ka na lang tabi kay Pio sa programang Tingog Kan Banwa. Medyo din na kitang oras. Mga tugang, hindi po si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on Mo, baby. Salamat ka sa nung pagkantabay. Goodbye. Mabuhay. Hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago. Mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na... Ibalong Festival 2026.